Hi guys, welcome to my video. Dito kami sa Caloocan Beach. Aming dinadaos ang aming anniversary ng UGB Maharlika Cupid na Maharlika Guardians. Ayan mga kabro namin. Nagluluto kami. Pang second batch na luto para sa panggabi. Ito si Sis Lynn, founder Lynn na isa sa nagluluto. Tapos ito naman si Sis Ana. Tapos ito yung mga niluluto. Ito yan si Marker. Yan po ang marker namin sa Tinambak chapter. Ito po yung marker namin daw, matyaga. Tumingin ka naman kasi. Dengo ko. May nagkukontra. Tapos ito naman si Sis Abe. Naglalakad lang na may dalang sandok. Tapos si founder. Si founder Venus. Wala pa yung isang founder namin. Ay, bali dalawang founder namin wala pa. Caloocan chapter. Tapos si Bro Ed. Tinitingnan niya kung saan makakuha ng panggata. Kasi marami ditong free lang na buko. Caloocan Beach. Tapos pupunta natin ang San Antonio chapter. Nagmi-meeting po sila. San Antonio chapter. Si PCGS Ben. Tapos dito naman po tayo sa isang chapter. Hi mga sis. Bro, ano pong chapter nyo? Eagle, my chapter. Anong kwan? Anong lugar? Pasakaw. Pasakaw. Sila daw yung sa bahay Pasakaw chapter. Dito din po siya sa amin. Ayan. Anniversary din nila sa Bukas po. bukas din po. Ayan po sila. Tapos puntaan po natin ang mga national. Ito po sila po, yung national. Galing po sila ng Maynila. National po. National UGB. Tapos PCGS din, PCGS. Dito po ang Caloocan Beach. Tapos ito po, sinusunod po tayo ni Sis Annalyn. Tapos nandito po tayo kay Saint E. Shin, La Medalla chapters. Asawa po siya ni CGS Bernie. Tapos si Sis Jo. Sis Jo. Ay. Ayan na po. Dito po kami nagdaos ng anniversary namin sa Caloocan Beach. Ayan po. Pa-high tide na po.